Ang bango! Napisa. Yun o. Wow! Oh, three! One, two, three! Vlog! Tao. Manyukle ka to. Isang magandang buhay, Kabalen! So, live po kami uli ng Pingdang Kalabaw. Tsaka, skinless. Yes, yes. Pinggang. Pindang. Pinggang. Pindang. Pingdang. Ah. Kasama ko po ang baby ko. Rabbit. Maganda. Kumusta mo si ate? Shoutout mo si ate Edlin. Shoutout Edlin Yati. Wow. Something na po yung rabbit na, oy. Dayan. Kanino yan ba ti Dayan? Eden. Ali, saan galing si Dayan? Tito J. Tito J. Thank you po, Tito J. Thank you po, Tito J. Yun, no? No. Tek! Kalapate! Gusto mo kalapate? Ha? Gusto mo? Bili tayo. Baka hindi papasa kay bossing. Ito, oh. Kay lola mo, ayaw niyang mag-alaga tayo dito. Ay, wag yung dalhin dito. Wag na. Kung dito lang, ha? Uy, patay tayo Ayaw dyan. ko na yung maraming alaga dito. Sobra na. Kami naglilinis na tayo. Kami ang... Kita kaya mo. Yun, no? Baby ko. One, two. Huh? Ganda talaga ng karne ng kalabaw. Walang taba, ne? Ganda oh. Walang taba. Manyangahinga Ganda muna. siya. Na, masarap, ne? Yes, lang yung bagya. Oo. Kailan pa ito? Asa? Nung Sunday. Sunday. Ano na ngayon? Sunday ba yun? Sunday Wala ko naman binili. siyasak dito nung Sunday, ah. Sunday ko binili. Lunes siguro yun. Pero Sunday po, lunes sa Choco. Linuto tayo lunes. Oo. Sunday binili. Sunday. Anong araw na ngayon? Darapong mitring kanta po. Anong araw ngayon? Ba, Wednesday na pala tayo ngayon. Oo, Wednesday na. Mabilis nga eh. Ang bilis na araw. 8, ay 9. Ang bilis natin tumanda. Mabilis ang panahon, no? Biro nga. September na, malapit na. 75 na ako. Ilan ka na? 75. Matanda na. Wow, sabihin matanda na. Kalabaw lang tumatanda. Sabi niyo, bata pa. No. Oh, shoutout mo si Etelma. Baka nakikita niya nagbablog tayo, hindi natin binabanggit. Kumusta na kayo dyan, no? Sarap ng pindang na kalabaw. Ikaw gusto mo ito, tsaka yung mga po gusto nila yung Meron pa pindang. akong 1 kilo. 2 kilo binili ko pagdating niya. Para matikman niya. Oo. Nireserve ko Tsaka talaga ito, yon. Yan, oh. Iluluto na ni Yapong Asa. asa. O, tirahan na natin para maghahaponan Ang na tayo. pangalan po talaga nito, ang ganda. Elizabeth. Elizabeth Manyala. Ano? Elizabeth. Ang ganda pala ng Ayan. pangalan niya. Oropesa. Okay. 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 A few moments later. Saan yung cook natin? Paano yung tamang proseso ng pagluluto ng kalabaw aposak? Hindi pala pinapakulo, no? Oo. Pinipirito para lalambot, no? Kasi pag pinakulo mo daw, titigas. Kailangan konti. Ano tayo pa ng konting mantika? Alisin ko rin mamaya itong mantika. O, tatanggalin yan pagka medyo na ano na. Yes, yes. Kung di mo nagdaang didikit-dikit. Yun, no? Pag mga nilalog natin lalagay. Pag, Pag mainit na yung mantika. dapat pag kumukulo na, no? Hindi pwede Hindi pwede, didikit sa ano, kawali. A few inches later. Okay. Yun, no? Yun, no? Ang bango. Ang isa. Yun, no? Wow. Happy tummy na naman ulit. Nakapisa. Pag niluluto, huwag mo nang ibabag sa tubig. Sisigat mo. Wala pala mantika. Oh, may skinless pa tayo. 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 Oh, may skinl
Saka piniritong itlog. O pwede na yung dalawang yun siguro? Oo, pwede Pwede na na. yun, marami na yun. Banga, baby. Tanggalin mo muna yung sandok. Tanggalin yung sandok. Lahat ko na. Yan. Yun, oh! Okay. Sabay mo na yung skinless para para mabilis tayo kasi gagabi na, hindi tayo makikita masyado yung malabo na mamaya. Alam mo naman mga viewers natin, dapat pinapakita natin maliwanag. Dapat na yung dito na kanina. Sige. Pang 100 video na to. Kamusta? Ano ka 100 tayo ka nun eh. Video. Yun eh. Kabulan niya pa eh. Mabilis ang gawa ng video. Mabilis ko. Sakay ka sa dyan, kaya mo doon. Nung una mabagal pero ngayon siyempre araw-araw mo ginagawa. Natututo ka na no. Natuto na, kakatagalan. Yun, no? A few moments later. Okay lang yun. Oh. Ha? Kailan mo? Marami yung kanin, may bisita Oo. tayo. Bakit? Kinukod ba? Saka yung pansit, no? Pwede na tayo. Oo. Yun, no? Yun, no? Yun, no? Kailan ko mag-brown. Mga? Kaya sa tingla rin nila malala. Kasi po dengalwa malalaso na kayo din. Maganda yung pagkakakain yun. Pagkakagawa. Oo, kasi dengalwa. Lalaglag nyo. Hindi, hindi. Ulo. Buo. Ang tingin. Matagal na ginagawa kasi yan. Kumbaga, alam na nila yung tamang proseso. Almost ilang years na silang gumagawa ng ganyan na pusa. Kaya Ma-perfect pala, na nila. oo. Kaya ang ganda. Hindi ako nagkakamali. 37 experience ata. Years. Yun, no? Yun, no? Yun, no? Daga. Yan. Kaya mo mo yan. Yun, no? Yan pwede. Ang bango, ang bango. Pwede na to. Ano lang lagay. Sige. Hango mo na ako sa. Kaya hangin ko na. Yan. Lulusin ko na lang. Yun, no? Yun, no? Ang galing, oh. A few inches later. Amoy pa lang, no, Kantonet? Amoy pa lang. Ulam na! Bubusog ka na. Okay ka niya? Yun, no? Ay, napasinin nata ako to net. Yung bayad niya, wala pa yata. Ano ba sila yan? Oo. Yung nakanin. Kanin. Asa? Talag mo ng Madero. Ganda ni Madero. Say hi! Ay. Shout out me, G. Ang pay Bea. Oh, kamusta na kayo, Jay? Bia. Bea. Pupunta kami dyan, ha? Tatawag kami. Kakain kami dyan, no? Tayong Korea. Uy! Na? Na? Sabi ko, send mo na rin ang pera. Wow. Okay. Always to text me. Wow. Kuya. Korean. Pangaling mo niya. Marami iniisip. O Kontanet, shout out mo si Paquito Diaz.
Paquito Diaz! Oh. Namimiss na kita! Oh. Tagal na tayo hindi nagkikita. Oh, mahina nga yung kasi, kamo, hindi pa nare-ready yung ibang equipment. Oy, Buboy, kamusta na? Ano nangyari kay Buboy? Buboy! Oh. Pabait mo na ba ito? Gawa pa sa bayo. Oh. Tingnan pa rin tripod na na, boss. Ha? Ganda pala. Yes, ganda pala yung kamates. tripod ng ano. Oh, maganda to. Pag nilagay ko rito, ito, may ano pa, oh. Pang sniper. Oh, alam mo kung nasa gitna, kung balansya hindi. Ayan. Hanggang ilang ukay ba? Dalawa? Dalawang ukay. Baling ko, papasok ka kung sakaling ano. Baka kung meron boss, papasok ko. Oh, papasok ka. Wala naman ang- Madalang lang yung trabaho. Wala nang malinggo sa akin. Oh. Ay, the... Kung nakita na tayo ganyan nung... Ay, ha! Paano sa linggo, dalawang truck tayo? Ah. Dalawang truck tayo sa dumating linggo. wala si engineer kanina eh. Hindi ko nakita doon. Wala si engineer. Ah, napili kami. Sa pinakagyan na ba? Magaling yung vacuum plating, oh. Plating. Pwede siyang magtayo ng ano, ng restaurant. Restaurant. Sabi mo lang. Kasi nung pinakain kami doon, ano bang pangalan yun, Edmond? Yung Saan? birthday mo sa Clark, kasama natin si Ha? Apong Bell. Eh, nakikita ko yung nagluluto. May Oo. salamin. Sa Marriott, sa Marriott. Sa Marriott. Oo. Nakita ko kung paano Sa Goji, inaayos. Goji. Kaya pala hindi agad kumain, tinitignan niyo yung nag-aayos ng pagkain. Yung plating. Pag umorder kami, tinitignan ko yung ano. Hmm. Dami Kasi sa restaurant, blue, nakaayos yung pagkain pang ano, isa. blue. Para ganahan yung kumakain, no? Nakikita mo yung salamin. Nakikita mo kung Siyempre, dito kami nakaupo. siyempre. Pag mag-order sila, nakikita ko. Oh. Yun, no? Okay, Ang dami ng pass ni nanay ngayon. May California, New Zealand. A few moments later. Teka pa kung nakakili. Shout out mo yung asawa mo, Kuya Ted. Baka mamaya. Shout out Joe, yan mamang kari mother ng boss. Mang kubakan ba yung huli? Yan, no? Okay? Tik, manas ng gama ko. Tik. Sabi mo may gluto, mama. Tik, ini ketik. Oh, sipin na yung tito. Ini ketik. Yan, no? Tipik kay tito. Wala eh. Oh, pray muna tayo, siyempre. Ah, oo, matakay ka. Okay. Very good. Okay. Naging santo ang santo ang Lord, thank you na naman po sa binigay ng gasya. Salamat. Hallelujah. Amen. So, kain na po kami. Samahan niyo po kami. Salamat po sa mga nanonood at nag-subscribe, no? At tumatangkilik sa YouTube channel namin. Kain po tayo, kain. Ito yaman. Sarap po na pagkain, no? Walang pinta po eh. So, neto, ikaw na Aling pang- Japon! Ay, Isang Ay, pa kami kalan po. Dita, dita. Konti, konti. Hap! Oh, ikaw ang Thank you po. Ano gusto mo? Kagigising eh. Ay, ayaw ko, dog! O yan, kanya-kanya mo. Para kaming nasa restaurant, no? Mm-hmm. Ang ganda ng Ama, pagkakayos. ayaw ko, dog! Nabukain mo lang. Pinggang lang. Mapintang mo ka nun kaya. Pinggang. Pinggang? Pinggang. Tiggang lang. Balo nito. Balo nili. Mga kapatid, balaan niya. Skinless. Ha? Pinggang. Kain na po tayo. Ha? Pinggang. Mm-hmm. May overtime lang ni Reson, nag-overtime. Ha? Ba? Pangula. Alikawa. Ayaw ko. Harap? Ha? Shout out. Taga-Scholar. Kanta na. Tagas kaler. Kasyan! Shout out! Dabarkat ko yan. Engineer J, shout out! Ano pa? Kung Edwin. Kalang Market Family. Ano? Pinach? Yeah. Come on. I like amati. Taba. Taba niya.
Kanya pa. Hindi tayo. Yaman man. I like. Ano ma'am? Ngayon I ba? like. So kaya kami kumain. Kaya nga talaga yung pindang ng ulan. Mayaman yan eh. Saka walang taba. Wala lang. Saka walang mantika. Basa ako. Uy. Ito eh. Nagtya agad ang isang boss ng kukwasaan niya. Ah, Napakabano ko ito lang. Kasi busy na to. ayos yan mo. Okay lang. Tuyo-tuyo na nun. Awat yung tuyo na lang. Mm. Lalo ko mag-chat na nga po ng kakadata sa buong boss ko. Gumapan. Ay, may pa si Kontonet. Ha? Gusto mo ka ba? Ako na. Baka kami na pengalan dun. Tama kami tayo. Baka tayo magkape ba na niyan, ha? Ma'am? Homeless. Homeless. Pangalo ng vlog to, Kontonet. Nakalo na ko? Oh, ano pangalo? Talos ko! Na? May talos ko! Pang 100 videos ko na yan within 1 month. Talos ko ngayon ayot. Kalo niya ka na eh. Wow. Ano yung ko, tatlo din. Kami dalawa ni Engineer. Ganda, no? Yaman ngayon. In 1 month. Lakas ang down ako. Sarap, sarap, sarap. Katang vlogger ka naman to. Content daw. Kina for rounds up. Mm-hmm. Ang ikan pa ng please. Di akap ng tuto. May makulong lang yan. Masuling content daw eh. Ay, pangit yung content na. Tayo pagkain lang ang content natin, wala tayong pakulong dito. Mga pangulang content na, no? Ito na, no? Ano ko lang Nasi. Kami Tita tanan tayo. Tune. Tito. Tito Tune. Dahil ka ng kain. Tama nga, Pep. Mga panasi ko tayo. Lubak Sir, na. dagdagan kayo na. Marami nasi. I like more Amati. Ang ba yun ba? Amati. Wala na, lalo ka ba dito? Abot na. Wala, may papinaan. Mga panasi ko tayo, no? Kaya na kami sa atin? Kami. Nakaroon na rin. Kami na inari ka. Nakata na rin. Nasi, oh. Sige. Ano? Hindi pa din natin doon. Oo. Kami ba na? Magkakape tayo dyan. Hindi kompleto yung busog kung walang kape. Sabi ko, pugi takyan. Ako ba dun? Sabi kasi Kaya nga nga yan. na, eh. Kaparilaksing kasi. Si Kaya Sinam na yung ang bagya. magandang mapagagaan magkape ka. Marelax ka niya. Kasi nakasalit ba yung natlag? May gusto ko. Ano ka naman? Ang namanak lang. Ayan yung aslam. Mga pakuntak, isama na. Tigil pa kita. Ang parang yun. Pakamsi ka ba? Karakal na yan. Ito pa kita. Ang yaman nila. Selina ako sa Selina lang ang ganggi. Hindi niya. Tingnan pa may kung kilo sa tas. Tsakapit ng kilo mo dugo to. Sikat pala na ano daw, pindang kalabaw. Sa kusap dyan. Bakit yung paganda mo? Si Apong Perla. Apong Perla, shout out sa'yo, no? Si Anthony Taberne, gusto pala yan. Doon namimila. Hindi, piniregalo siya ni dati mayor doon, si Andy Lacsa. Mirasol. Mirasol. Apong Perla, Mirasol. Sarap. 78 years old na, kontanet, 78 years old, si Apong Perla. Bakit eh? I like more Ate. Pinggang at saka ano. Hindi siya nito ano. Yung ganisa. I like Danny. Kung gusto mo, ha? Ito na ito may pasit. Mapangakit. Ako ano Ay, pasit. Gab. Mapangulang ko tayo, nakakaya. Shout out pala, no? Yung mga kapatid ni Mrs. Yung mga gandang kapatid ni Mrs. Nakalagay ko din sa screen. Si Robert. Si Kuya Jerry. Tsaka yung mga Espito Dan, ha? Sarap naman.
piyas lang yan eh. Ngayon dahil kay Giler, lumapit yung consumption sa akin ngayon. Tsaka yung Manila. Yummy ah. Punta na ka mag-cellphone. Punta muna. Oo, no? Ito nga daw kasi may yung yamay kagawa-gawa na. Kaya medyo masimasa. Dati ang nga. Wala pa na siya. Ha? Ito naman? Ito naman yan. Yung kanyang tanghali, ito niluto namin. Ha? Sarap? Minantamit kas lang yung kaysa yung matamis na yan. I like water. I like water, lamig. Yung piso natin yung pink. May tubig ba Masarap pala. Medyo masim siya, no? Pagka maasim yung boss, gawin sa sarap. Huwag yung parang naman. Puro ito ito. Hawak na. Ang tignan ko yung kitchen nasa isang puwet. Babaril. Ayan na yan. Love na ako niyan. Ano na ako? Ang sa kanina yan. Love na ako niyan. Sila niya naman. Love dada. Yeah. Wow. Eh? Kamu si Iyam? Ay na ba rin sinuway kaya kanta pero Okay, huli na. love. Umami ang talaga. Awa. Ano may palawak ka. Ubusan may nadala, bisa ka pa? Kuha kita, na? Naman ang mahal? Tahan ako ngayon. Pero bagyala ako. Hamburin mo. Namos mo tubig? Anong luto mo? Dali? Ate, Ta. Masalang mahal mga Ba? Pulis ka ata ba? Pulis ka paglagi mo? Mga babaw niya? Ba? I like a dog. Andang ine? Yeah, a dog, a dog. Unlike 50 dog. Unlike Huwag mo na kami mo na lang, walang tinidor. Ubus na. may sinidor kami. Di ba gusto mo hen? 50 dogs. Oh, magpaalam na tayo. I Ay, hindi pa pala tapos si Apo Asam. Pa. Hanggat hindi tapos, hindi mo tatapusin. like Makanta I ng like pansit. 50 dogs. 50 dogs. 50 dogs. Ha? Hindi ka pa tapos din? Sinidor kami. Kaya nang tangka. Ubus na ba siya? Hindi ka meron dito ma? Yung pandit? Ay, nasinala. Smell. Sabi kang tene. Tene, tayo ka. Tayo. Oh. Sige. Oh? Yan. Wala na. Thank you. Yan, muripe. Ano naman pa-thank you yan ha? Ay, busog. Sesend na ano na, send na lala. Ano, magpalo na tayo. Oh, sige, paano na tayo? Sarap ng pindang sa Concepcion. Yes. Yung pindang Pindang na ng Kalabaw. kalabaw. May pagmamalaki talaga, Oo, no? apong Pwede perla. nga Meron promote. tulong ganyan siya. Apong perla. Hmm. Ano yung pagpilido? Mirasol. Mirasol po. Thank you. Masarap po yung pindang yung ano, Kalabaw. kalabaw. At saka po yung ano kasi? Longganisa. Longganisa. Sarap po. Thank you. Ito Thank you po. yung napunan namin. Magpapasalamat tayo sa mga nanonood. Oo. Thank you po. Tsaka sa mga nag-subscribe. Oo, thank you At po. sa mga mag-subscribe pa, no? Thank you po. Thank you po Ingat very po much. kayo lagi. Hanggang dito na lang po yung vlog namin. Bye-bye po.